Yan, so ang kapal ng yelo niya. So ito, kung minsan sasabihin ng customer na maingay daw, kaya maingay kasi nagsisimula ng kamapal yung yelo, tumatama na yung pinaka-hélice dun sa yelo. Kaya minsan tunog krrrr, krrrr, minsan ganun. So yan, ganda ng sound effect ko. Yan, then yan din na rin mapihit itong kanyang thermostat. Kasi barado ng yelo yan. So, ang dahilan kung ba't nagkaganyan yan, hindi gumagana yung kanyang defrosting system. So, maraming pwedeng dahilan yan. Pwedeng sira yung sensor, pwedeng sira yung fan, pwedeng sira yung motherboard. So, hindi simpleng problema yan. Marami na akong napupunta ang rep na ganito na nakailang technician na, pero hindi na pati na. After 1 week, bumabalik lang yung sira. Itatapon na. Kapalang yelo. So ito, barado ng yelo. Ito yung butas na daanan papunta sa baba para lumamig yung baba na to. So ito yung pinakabutas na daanan niya. So barado ng yelo. Ayan. Ayan, barado siya. Yung dahilan kung ba't nawawala yung lamig sa baba. So maunang mawala yung lamig dito kasi nababara na yan. Nababarahan na siya. Then susunod na hihina ang lamig dito sa kanyang freezer kasi nga hindi na ma-under yung fan niya. Yan, kapag nabarahan na nangyayari dyan. So, tumatama siya maingay. So, kaya ganun yung nangyari. Kapag papakapal pa lang yung yelo, tumatama pa lang siya. Maingay siya. So, buksan ko muna makita ko yung mga parts sa loob.